10 kada oras, yan po ang bilang ng mga Pilipinong namamatay dahil sa mga sakit kaugnay ng paninigarilyo. Sa Pilipinas, dumarami raw ang bilang ng mga babae at kabataang naninigarilyo. May report si Claire Delphine. 14 na taon nang naninigarilyo si Fe. Nagsimula raw ito nung dalaga pa siya sa udyok ng kanyang mga kabarkada. Hanggang ngayon, nahihirapan na raw siyang iwasan ito kahit pa nung mga panahong buntis siya. Minsan ko na siyang pinigilan, hindi ko kaya naglalaway kasi ako. Lalaway kapag ka, ano, kahit anong ganyan pag-candy. Niwasan ko siya ng 1 week, talagang hinahanap ko talaga siya. Paulit-ulit nang sinasabi ng Department of Health, masama sa kalusugan ng tao ang paninigarilyo. Ang isang stick ng sigarilyo raw kasi, taglay ang 7,000 chemical at 70 carcinogens na siyang nagdudulot ng cancer. Kaya naman batay sa pag-aaral ng American Cancer Society and World Lung Foundation, 10 Pilipino kada oras ang namamatay dahil sa tobacco-related diseases. Pero tila hindi raw ito alintana ng maraming Pilipino. Sa buong mundo, pang-siyam sa top 20 male smoking population ang Pilipinas. Maituturing pa nga raw itong improvement dahil dating pang-anim tayo sa listahang ito. Ang tila dumarami raw ay ang bilang ng mga babaeng naninigarilyo. Mula kasi sa 26th spot, number 16 na tayo sa top 20 female smoking populations. Ang promotion and advertising ng tobacco industry is geared towards the women. Sinasabing smoking is sophisticated at saka yung kababaihan dapat makipagsabayan sa mga kalalakihan sa society. Bukod sa mga kababaihan, pati kabataan, naiengganyo rin daw manigarilyo. Isa sa limang estudyante, edad 13 hanggang 15 anyos, ang naninigarilyo na. Yung mga naninigarilyong tatay, oy, bili mo nga ako ng ano, sigarilyo, sindihan mo na rin. Doon, parang initiation na yan ng kabataan to, ano eh, na may engganyo manigarilyo eh. Pero, dapat, hindi pinagbibilhan, pinagbebentahan ng sigarilyo ang mga bata. Nasa batas yun. Naipasana sa Kamara ang panukalang batas na layong magtataas sa buwis na ipinapataw sa mga sigarilyo. Kaya isinusulong naman ngayon ng DOH na maipasarin ito sa Senado. Napatunayan na raw kasi base sa experience ng ibang bansa na ito ay isang epektibong hakbang upang maipababa ang insidente ng paninigarilyo. Bukod sa pagtataas ng buwis sa sigarilyo, kinakampanya rin ng DOH ang pagkakaroon ng mas maraming non-smoking places, total bans sa tobacco ads at promotional sponsorships, at ang pag-iimprenta ng nakakapanghinabot na health warning sa mga pakete ng sigarilyo. Claire Delphine, GMA News.